Hi guys, it's Team Summerfall 07. Nagbabalik o diba same intro sa ating previous channel. Anyway, for today's video, gusto ko lang i-share din dito sa ating new YouTube channel kung paano gamitin itong Philips Lumea Advanced Hair Regrowth Laser. Mali. Prevents Hair Regrowth Laser. So, ito yung ginagamit ko pantanggal ng mga buhok-buhok. Charot. So, bibilisan ko lang din ito. Hindi na natin babasahin yung manual kasi meron na akong video nito sa ating previous channel. Gusto ko lang i-share din dito sa ating new YouTube channel. Nasabi ko na yun kanina. Paulit-ulit ka girl, di ba? So ito, dito ko nabili sa Kuwait, Philips Lumea Advanced. The best ito. This can be used for face, bikini area, and all your body parts. So ito, ginagamit ko lang sa aking underarm at saka sa doon. So itong box na to ay naglalaman ng 1 billion pesos. So yan, meron tayo ditong adapter and meron tayong laser, syempre, with 3 attachments for face, bikini area, and for body parts, for other large body parts. And this includes the pen trimmer. It's good for eyebrows and for mga dito, yan. And syempre, yung accessories ng pen trimmer nandito sa box na to. And syempre, meron ito mga manual and warranty. Warranty nga ito. But whatever. Ang ating laser is like this. Di ba? Napaka-precise ng device na ito, and talagang para sa akin, ang review ko rito is ito na yung hindi naman the best of the best, diba? Pero pinaka okay na to sa akin kesa mag-shave. So guys, mag-start na tayo. Pero honestly, pinapawisan yung kilikili ko. Kasi first time kong mag-appear sa vlog or sa video ng naka-sleeveless. Hindi naman. Meron na akong video sa previous channel na naka-sleeveless. Pero saglit lang yun. So, diba? Wala lang. Wala lang. Though wala akong lakas ng loob para ipakita sa inyo ang underarm ko dahil ito ay maitim. Pero let's see if I can do this. Alright? So, ito, nire-ready ko na yung adapter. And then, yung pinaka-end ng adapter is, i-insert lang natin dito sa pinaka-bottom part ng ating laser device. And then, syempre, ipa-plug natin, di ba? I'm gonna show you how to use the Philips Lumea Advanced laser sa ating underarm kung may lakas ako ng loob na ipakita sa video na to ang aking dark underarm. Oh, no! Siyempre nahihiyaan lola nyo, diba? And then, pero for precautions and do's and don'ts ng ating Philips Advanced Lumea, I will make this quick. Hindi po ito pwede sa mga may disorder or may health conditions like diabetes, heart disease, and collagen disorder, epilepsy with flashlight sensitivity, or if your skin is sensitive to light, if you have skin disease, vascular disorder, varicose veins, bleeding disorder, yeah. And skin conditions like infections, eczema, burns, inflammation of hair, follicles, okay, abrasions, yon, mga wounds, lesions, hindi ito pwedeng gamitin sa ating skin. Kung sunburn, hindi rin po ito pwede. Recently tanned or fake tanned skin, so yon, hindi rin po ito pwedeng gamitin around the eyes or on the lips, nipples, areolas, vagines, anus, whatever. Yon. And then for the men must not use a device on the face and neck, including beard, growing areas, and whole genital area.
Yun lang naman. As far as I know or as far as I can remember, hindi po ito pwedeng or hindi ito magagamit sa dark skin. Sorry for that. Hindi ako yung gumawa ng rules na yun. It's written on the manual of this device. And kung magle-laser tayo, kailangan malinis ang skin, nakapag-wash na po tayo, and free of deodorant or any lotion. Kailangan walang bahid ng kahit na anong hygiene products ang ating skin. Kasi makakakos po iyon ng burn. And then, that's it. Yun lang naman. So sa laser natin, meron tayong 3 attachments for bikini area, for Adi. What? It's an Arabic word, sorry. This is for large body area, like siguro sa mga arms, sa legs, sa back. And we have for the face. Pero hindi ko naman nagagamit yung face. Yung attachment para sa face. Ang gagamitin kong attachment is for bikini. Kasi ito ay kasing sensitive ng underarm areas natin. Kasi wala namang attachment for underarm. Pwede rin naman yung normal one. Yung walang naka-drawing dito sa taas. Pwede yan. Pero ako, ginagamit ko yung for bikini area. Kasi parang para sa akin, same sensitivity ng down there at yung underarm natin. I don't know if you can see the drawing right here. It's for bikini area. I think it's visible now. So, i-attach lang natin dito ang ating attachment, and it's now ready to use. The power button is here. Ako, ginagamit ko is laging 3. Meron itong 5 levels of laser or heat. 1 to 5. So, ako ginagamit ko is 3 lang para gradual. Nabubulol ako. Para gradual lang, di ba? Hindi masyadong malakas at hindi rin naman mahina lang. So, nilalagay ko lang sa 3. Ngayon, ang paggamit ay, kung makikita ninyo, meron itong, pag idinikit natin siya sa skin, sinong siya? Ayan. Lalabas ang white na puti. White na puti. White na light dyan. Means, pwede nang pindutin itong part na to. Ibig sabihin, pwedeng gamitin sa part na yon kapag puti ang lumabas. Pero pag red ang light dyan, ibig sabihin, hindi pwedeng gamitin dun sa part na yon. Usually, nagre-red lang ang light sa akin kapag gusto kong, or nung itatry kong gamitin sa doon. So, parang inamin ko na rin na maitim yun. Anyway. Okay, let's start. Ayan. So, ganito lang yan. Ayan, kagaya niyan, nagre-red siya. Nagre-red ang light. Diba? Ibig sabihin, maitim yung kilikili ko. Ayan. Ganun lang ang paggamit ng hair laser or hair removal laser na ito. Napaka-easy and napakadali. Napaka-easy and napakadali. Napakabilis and napaka-easy niyang gamitin talaga. So, ganun din ang process kapag
down there ang ginagawa ko. Yun nga lang kasi dahil hindi nga tayo rich kid, ang other areas is hindi talaga kaya ni Philips laser. So, doon na tayo sa bubong. Sa upper part. Yun lang ang nagagawa ko. Pero, ang review or feedback ko dito, yun, kapag ka nakapag-laser ka ng twice a week or thrice a week, kapag baguhan ka palang na gumagamit ng laser, yung tubo ng hair is napakanipis na at napakalambot. Hindi na yun kagaya ng mga, kung nag-aahit tayo, 'di ba, ang tubo is matigas, kagaya ng mga balbas or bigote ng lalaki, 'di ba? Ganun ang tubo kapag nag-shave. Pero kapag gumagamit tayo ng laser, napaka-soft lang ng hair na tumutubo, tapos napakadali na rin tanggalin. Kaya mo nang i-pluck or i-pluck. Much better kung i-chachaniin natin kaysa mag-shave. Pero kasi kapag nag-laser ka, napakadali na talagang tanggalin ng buhok. Napakadali ng chaniin. Hindi kagaya ng matitigas na buhok na kagaya ng sa lalaki. Kung ganun ang tubo ng buhok sa kilikili at doon. Pero hindi ko naman ina-advise na chaniin yung doon sa baba. Kasi masakit yun. Though ako, ganun ang ginagawa ko. Aside from this device, laser device na magagamit natin sa underarm, sa down there, at sa ating mga body parts, sa ating, kung kayo ay mabuhok sa legs, yan, pwede yan. Or sa area na ito, sa likod, yan, pwede pong gamitin itong si Philips Advanced Lumea sa mga part na yan. And, aside from this device, it includes satin compact pen trimmer. Ito po ay pang trim ng eyebrows, actually. Para sa akin, for eyebrows ito. Di baterya po ito. So, dito nilalagay yung battery. Ayan, sa ilalim na yan. And then, yun, para itong toothbrush ng bata. Nagsishake. Siguro sa next vlog ko na rin i-explain ito kung paano gamitin. Because, mahaba na yung ating video. Baka hindi nyo na panoorin. So, that's it for today. Thanks for watching. Please hit the like button down below, subscribe, and notification bell para updated po kayo sa ating mga upcoming videos. Thank you! Bye!